Hello. Yeah, okay, Marka. Yan o, nag-ready na ako ng clothes niya, pero ayaw niya muna. Ayaw niya. Gusto niya magbasa. Anna, we gaan naar de peuterspeelzaal. Je wilt daar niet? Nee? Oké, dan. Mama, ga weg. Mama, ga weg. Ik ga weg? Oké, doei. Nasa room tayo ni Anna. Napupush na naman. Ayaw mo pumunta sa ano niya. Ayaw sa toilet pumunta. Sige na. Let's prepare na so we can already go. We have to eat. Eh? Good morning pala sa inyo. Kumusta? Welcome na naman sa ibang vlog. So ngayon, mag-8 o'clock na po. Nagre-ready na si Ruth. Yan o. Ganyan siya pag gusto niyang magpupo. Pumupunta sa isang sulok, isang corner. Ayan, naligo na po ako. Pero, basta pa ang buhok. Later na ako mag-blow dry pagpaalis na kami. Sige na. Are you pushing? Pupo dun? Yeah. Pupo of utot? Alin utot? Pupo ni utot? It's not utot anymore. It's pupo. So, i-ready ko po muna si Anna, no? And then, mag-breakfast kami. And then, yun. Punta na kami sa playgroup niya. Kom! Anong dansen? Oh, kom eens nou. Ja, papa kleren aandoen. Katawa pa yun. Kom eens nou, Anna. Anong op top? Wat zeg je? Anong op top? Maliit kita, Anna, Ron. Ini Ja. tussen. Ja. Mama is klaar met douchen. Ja, it's okay. Even vasthouden op de trap. Ja, goed zo. Nee, dansen. Nou, even daar zitten. Ikaw sit na dito kay mag-make na food si Nee, mama. is anong dansen? Hindi, masayaw sa siya. Bebe, chikading. Chikading. Is dansen. Oh, sige, dansa sa. Sige. Mama ook? Na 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 na. Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak, nagdaan ang rayna, pakimbot-kimbot. A few moments later. Oh, Jai. Mag-lockout ta, Jai. We're late, Lan. We're running late. We have to go now. Okay. Wait for Mama. Okay, go. Sige na yan. Down. Ibuak ka. Door Maka. Okay, go. Let's go. Miss Payla, okay? Kita ako sa akong anak, be. Ana. No, gino. Malate na puntaan ni. Papunta na po kami sa school ni Ana. Anong muda? Ja, ani. We hebben haast, Ana. Weet Anna hier. Oh, gusto na naman pumatong ni Kani, straks well. Gusto niyang pumatong dito, guys. Oh, yan. Pamatong dyan. Muda. Pero late na po kami. Late na kami. Wel. Morgen wel. Niet nu. We zijn laat. Oké? We zijn laat. Oh. Saan ano eh? Malapit na po kami. Ayan. So, ano ko na si Ana. Nahatid ko na si Ana sa school niya. And ako naman, papunta po ako sa bus stop. Kasi magbabas ako papunta sa aking doktor. Nagde-therapy po ako. So, every month. So, yan. Papunta na tayo.
So, andito na ako sa bus stop. Hihintay na ako sa bus ko. Madali lang naman, mga 11 minutes lang yata ako sa bus. Ayun na yung aking bus. Audo! So, malapit na ako. After ko makababa doon sa bus stop, kailangan ko maglakad ng mga 10 minutes. Yeah. Lamig po. Maaraw siya pero malamig talaga siya. Sobrang lamig, kahapon nga papunta sa trabaho, mga 0 siya or -1 yata yun. Pero later on, maaraw pero talagang malamig. Dito na ako, guys. So, yan yung aking house arts. Yan. Pero dito ako sa likod ng pharmacy. So early pa ako, guys. Mababa lang yung boses ko kasi tahimik dito pa. So yan, yung aking email. Same color din ang aking bag. So, 9:45 po yung aking appointment, pero 9:30 pa lang. Buti na yung maaga kasi dapat maaga ka dito. On time, may maaga. Yan, paalis na tayo. And the therapy went well. I think sabi ng ng therapist ko, hindi na muna kami magkikita. Sabi niya, it went really well and I'm really glad I'm doing this. Nagte-therapy po ako para sa ating mental health. 'Di ba? So I'm really glad now we have access to this kind of support here. And I hope meron din sana dyan dun sa Pilipinas, no, nang walang yung walang judgment sa iba ba, kasi importante po yung mental health natin. Kasi sa atin ang nakaapan kay when somebody needs help, then sinasabi ng iba na arte lang daw ba. Hello, Kimorka. Na arte lang daw. Kaartihan yung ganyan ba, which is really not a good thing to say. Pag kailangan nyo ng support, seek support from your friends, family, or yung professional help like what I'm doing. Kasi talagang nag-breakdown ako last year so my partner said na I need help na daw. Then, yun, pumunta ako sa house arts ko first and then ni-refer ako sa aking therapist ngayon. And it helped really a lot na may kausap ka na walang judgment ba. I mean, of course, it helps when you talk to your friends or family, but iba din pag yung professional talaga yung kausap mo ba. It went really well and for now, hindi muna ako pupunta sa kanya, sabi niya. And then, babalik ako pag maaraw. Babalik na naman ako pag hindi okay yung pakiramdam ko. Ang laki nang naitulong niya sa akin. Sorry guys, kasi maaraw. Ina-apply ko naman yung lahat ng advice niya. Yeah, so it helped really a lot. So anyways, naglalakad ako papunta sa bahay ng aking in-laws. I-check ko kung andun sila. Kung walang tao dun, lakad ako pa uwi. Kasi walang bus. Nag-strike pala yung mga drivers pa. Yan yung bahay ng aking in-laws, guys. Yan. Punta tayo. Ayan, nakikita ko yung aking father-in-law.
nasa loob na ako ng bahay nila. Binigay sa akin ng father-in-law yung susi. Kasi yung susi nila. Kasi may susi kami sa bahay nila, pero naiwan ko sa bahay ba. Sabi niya, ihati daw niya ako. Sabi ko, ay okay lang. Maglalakad ako para makarelax ako ba. Sabi niya, okay lang, ihatid kita. Ganyan po talaga siya. So, yun. Kasi walang bus. Sabi ko, maglalakad ako. Kasi gusto ko din mag-relax ba. Isang advice galing sa aking therapist. Pag magulo yung utak mo and all that, parang overwhelming, maglakad ka. Na ikaw lang mag-isa, maglakad ka. And while walking, you listen to music or kahit walang music, i-feel mo lang yung environment, yung ganun ba. Parang mawala lang yung nasa utak mo ba. Yung mabigat sa utak mo or sa dibdib mo. Yun. It helped really a lot. So, every now and then, naglalakad po ako. Pag may time, naglalakad po ako. So, it really helps a lot. Anyways, hintayin ko lang yung aking father-in-law. Nilalakad niya yung kanilang aso. Kuya Marka. Ano? Tapos na ako, nag-drop by po ako sa bakery. Tapos na ako sa bakery doon sa likod. Malapit lang to sa amin. Doon ako napadrop by sa papa ni Ruth. And yeah, lakad tayo papuntang bahay. Gutom na po ako. Wala pa akong breakfast eh. So, ayan, bahay na po tayo. And ito lang yung bread na binili ko sa sa bakery. Ito, sesame with white sesame bread. And may dalawang ako dito, Cres, nakalimutan ko ang pangalan. Ito, ito yung kakainin ko ngayon. May sesame seeds here. And ito para kay wala na pala akong ano ito para kay Ruth, para sa kanya. Ako po ay kakain na and yeah, yun lamang po yung ganap natin sa umaga. Sa hapon po hindi na po ako mag-vlog because susunduin po ako ng papa ni Ruth ng alas 3 kasi may trabaho kami sa school mamaya. So, susunduin niya ako, tapos tutulungan niya ako dun sa school, and then, yun na. Doon kami sa kanila magdi-dinner. And hindi lang po ako mag-vlog doon kasi gusto ko naman ma-enjoy namin yung moment ba, kasama yung family. So, maraming salamat po sa pagsama sa akin today, sa, paghatid ko kay Ana doon sa school, and doon sa aking therapy. Before I end the vlog, gusto ko lang po i-reiterate na, or sabihin ulit na, if you are not feeling well, not just physically, but also mentally, please seek help po. If wala kayong access or if mahirap sa inyo na pumunta sa doktor or to seek help from professionals, but at least, find somebody sa inyong family or friends na yung talagang pinagkakatiwalaan nyo na masabihan nyo ng inyong mga worries or anxiety, yung ganun. So, like what my therapist said, it's all in the head. And although may support tayong natatanggap galing sa ibang tao, mga advice ng mahal natin sa buhay, or kahit yung, just like what I'm doing, I sought professional help. Gaya ng sabi niya, tayo lang din ang makakatulong sa sarili natin. Walang kwenta yung advice ng ibang tao
kung ikaw mismo walang gagawin, wala din. So, you really have to try your best. Yeah, yun. Yun lamang po. And yeah, let's love ourselves more. Sabi ng therapist ko, be sweeter to yourself. Alam mo yung mga maliliit na bagay na nakakapagpasaya sa'yo, so gawin mo yun. Yeah. So, let's stay positive. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod naming vlog. Maraming salamat. Doy! Mush mush babush!